Matagumpay na naibalik sa karagatan ang isang balyena na napadpad malapit sa baybay ng Barangay Matina Aplaya, Davao City. Isang agila rin ang na-rescue sa Kidapawan City sa Cotabato Province. Narito ang report ni Argel Relator ng GMA Regional TV 1 Mindanao. Pahirapang makawala ang balyenang ito nang maipit sa pagitan ng dalawang konkretong haligi ng bahay na nakatirik sa tabing dagat sa Barangay Matina Aplaya, Davao City, Miyerkules ng umaga. Sugatan ang balyena nang nagpupumilit itong kumawala. Matagumpay naman itong nakuha mula sa pagkakaipit sa tulong ng paghila ng residente. Napag-alaman na una raw itong sumabit sa net ng isang fish cage. Ibinalik na nakakitang mangingisda sa laot, ngunit bumalik ulit hanggang sa nakaabot sa ilalim ng mga nakatirik na bahay. Ayon sa Bureau of Fisheries and Aquatic Resources 11, posibleng pagkain ang dahilan kung bakit napadpad sa lugar ang balyena. Maaaring sinundan nito ang mga maliliit na isda papunta sa mababaw na bahagi ng dagat hanggang sa maabutan ito ng low tide. 2 beses daw tinangka ng mga mangingisda na nakakita dito na ibalik ito sa karagatan, ngunit bumalik pa rin ito sa mababaw na parte ng dagat. Pero sa 3 beses, matagumpay na itong na-release sa karagatan. So pag-release, kusa na siya nag-swim. Then nag-standby mi dito sa laot, more or less mga 30 minutes. Then after that, wala naman siya nagpakita. Sa Kidapawan City, Cotabato, agad na nirescue ng isang magsasaka ang isang crested serpent eagle nang makita niyang inaatake ito ng mga uwak sa barangay Layumin. Agad itong i-turn over sa Wildlife Rescue Operation Team. Walang nakitang mga sugat sa katawan ng naturang agila. Sa Parada, Davao del Sur, natagpo ang patay sa karagatang bahagi ng Purokmarang Barangay San Isidro ang isang pawikan Martes ng umaga. Nang respondihan, patay na ang naturang pawikan. Inaalam pa ang sanhi ng pagkamatay ng pawikan na tinatayang nasa 20 kilos ang bigat. I-turn over na sa Municipal Agriculture Office ang naturang pawikan. Mula sa GMA Regional TV 1 Mindanao, Argel Relator, nagbabalita para sa GMA Integrated News.